Kargado ata ito na wave. Buti pa yung mga ganun na motor mga mayo, mga Biga Force. May 4 valve na nabinta na head. Grabe yun. Mas una pa to pinalabas tong Raider G, pero hindi pa ginawa ng mga ganyang mga block at saka hub. Doon na tayo. Una na natin to ng consume ng gas. Para may nakikita tayo. Yellow. Ay, wave 2. Malakas to mga bay. Delikado tayo dito mga bay. Tignan mo yung tambutso. Parang kargado ata to. Parang kargado ata to na wave. Kargado nga. Madelikado tayo. Kargado nga. Madelikado tayo doon mga bay. Iba yun pagka ganyan yung mga sit up mga bay. Sigurado sibak tayo doon. Buti na lang doon siya lumiko. Pag dito yun siguradong iwan tayo nun. Buti na lang hindi talaga nasubukan. Talagang malakas yun mga bay. Tingnan mo yung open sa tambutso nun. Malaki. Tinignan ko yung black niya, parang yun, parang kargado. Buti na lang. Pag dito yun siguradong kawawa tayo nun. So doon na tayo mga bay. Kawawa tayo doon. Dito tayo, magpupultang na tayo dito mga bay. Para tuloy-tuloy na. Dito din tayo. Saan tayo nagpupultang? Doon tayo balik. And let's go. So nandito na yung oil cooler natin mga bay. So nakita niyo yung pinos natin is yung silver mga bay. So kinausap ko yung sealer na palitan ng black kasi mas maganda kasi yung black mga pag sa silver mga bay, yung silver na kinabit ko no, kasi hindi ko nagustuhan kasi parang makikita siya. Gusto ko yung parang hindi halata mga bay na may oil cooler no, maganda kasi tignan yung black mga bay. At yung nabili ko rin na silver mga bay, hindi yun, wala yung mga kasamang mga ganito mga bay oh. Kaya yun, isa na uli ko sa sealer at pinalitan ko nito. Buti na lang yung sealer pumayag. So sabi lang sealer, siguraduhin lang daw na ibabalik ng tama. So ayun, nagustuhan naman ng sealer yung pagbalik meron. So yun,
nag-order din ako dito. So yun po ang pinadala niya. Kahit matagalan ako dito mga bay, kasi yung transaction namin, ginusto ko na palitan ng black. Kaya yun. Buti na lang, mabait talaga yung seller mga bay. Buti na lang, pumayag siya. Kaya sabi lang niya, nag-chat kami na sana daw hindi daw siya ma-scam. Sana isauli daw ng maayos yung kanyang item. So wala naman yung sira mga bay, kasi yung pagka hindi ko pa sa ito nilagay na ganyan mga bay, kiniklip ko lang yun doon sa ibabaw, lagyan ko ng cable tie para hindi magasgas. Pinakita ko naman sa seller yung video na hindi siya nagasgas. Yan, pumayag yung seller. So sabi ng seller, pagkarating daw sa yung order niya binalik, bago daw niya i-ship itong aking in-order. So mas mura yung pagkabili ko doon, nasa 400 ata yun, kasi walang kasama nito mga bay na ganito. Kaya nag-order ako ng mas mahal, 837 to, kasama na to mga ganito. Kaya ayun, pumayag din ang seller kasi na times 2 yung order natin na presyo. So, kaya ayun, all goods mga bay. So yan lang po ang explanation natin. Let's go. Ayan mga bay, pansamantalang tatapusin ko muna itong vlog mga bay, kasi ito yung hanapin natin na klase na thread para dito. Binuksan ko na mga bay, akala ko magpareha sila dito ng thread. Ito is 8mm. Ito parang ano kayang klaseng mm ito, malaki-laki ito. Hindi papasok to mga bay, tapos iba pa yung thread niya kaysa dito. Kaya hanapan muna natin to, or magpa-machine shop tayo ng ganitong klase, kasi dito yun ipapasok yung 12mm na bolt. Ganyan kasi yung mangyayari mga bay, parang adapter kasi yan, ganyan. So diskartehan natin to pa machine shop. So yan pala, pag magpa wheel cooler tayo dito, machine shop pala. So isasabay ko na to mga bay, ito isasabay ko na to. So ito yung kasukat. So ito yung hahanapan natin doon mga bay, na magiging ganito mga bay. Madali naman to, basta butasan lang yung dito mga bay, tapos depende na yan sa machine shop na paggagawa natin. Basta ganito yung klase gagawin natin, ganito. So diskartehan na lang natin. So machine shop ng bahala nito, basta machine shop talagang magagawa nila mga bay. So ito na po siya, pantay na pantay yung labasan. Yan, dito sa kabila rin yan, parang hindi pumantay mga bay. So dito ko na nakikita yung diferensya pagkakabit. So parang mas mataas dito, dapat nakaangat to mga bay. So nakaangat to dapat. Sa iangat natin to para makikita natin yung parehas na level. Parang tumatagilid nga siya. So yan, at least kikita natin yung difference. And so balance naman siya. Balance yan. Goods na mga bay, so kita-kits tayo sa pag-function ng ating oil cooler. So nilagyan ko muna ng dito para hindi pasukan ng mga alikabok. So yun mga bay, so tatapusin ko muna ng pansamantala itong vlog mga bay. Let's go!